Hello mga idol, shoutout nga pala sa inyong lahat. Muling nagbabalik, RQI Graphic TV, another day, another tutorial po. Ay meron lang po tayong gagawin ngayon about sa tinatawag nilang tarpapel. Ito ay pinagdudugtong-dugtong ng mga papel. Ito ay kung tawagin nila ay tarpapel. Matagal na ito pero sa mga hindi pa nakakagawa nito, ay stay tuned lang kayo. Panoorin po natin ang ating gagawin. Ito ay request po ni Amir Ramber. At ang sabi niya dito, Idol, sana gawan mo rin ng sa susunod na video about naman sa tarpapel, yung Epson version. Kaya dito sa video na to, yung mga hindi pa nakakalam sa ganitong strategy ay panoorin lang po ang ating maikling video para makapagbigay ng konting gabay. Kaya bago tayo mag-umpisa, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe dito lang sa RQI Graphic TV. Kaya tara na guys.